Gasto ko lang mga dito, Mark. Palo lang mo lang, palo mo wala. Yan, dyan. Sige, tira. Bilis. So ayan, makulay na buhay mga kabeli. So punta tayong Bigulot, Santa Lucia, Lubao, Pampanga. So doon na set natin ngayon. So i-set natin, may charity, may catering. So may mga order din sila na mga lechon belly, roast beef, saka pancit mix. Tapos charity tayo ng chicken spaghetti. Nice. Yan Sir Edgar, maraming salamat. Ayan, thank you sa inyo. Yan Nanay Yolanda, yan maraming salamat. Nagbigay siya ng 5,000 pesos para sa ating mga special needs. So yun, thank you. Yan kabayan ng Amerika, yan nakapending pa rin yung 5,000 ninyo na pan-charity natin. Hindi ko pa nagagawa. Thank you. Para na kayo. Game. Tama. Palakoban niya yung kaya na tatang. Gusto mo lang. Yun o. Mga kabeli, nandito na tayo. Yun. Bigulot, Lubao, Pampanga. Santa Lucia, Lubao, Pampanga. Tara na. Hello po. Nakahakit ka kagad dyan ha. Mabilisan po mga kabili. Sir Edgar, kayo po. Morning po. Good morning. Po. Kayo po mismo si Kabeli. Kabeli siya. Apo. Hello? Nanay, bless po. kapatid ko. Kapatid niyo po. Siya yung siya yung may birthday. Happy birthday po. Yung nasa... Oo. Siya yung may niyan, may pahan. Opo. Pakita mo. Ayan. Hello po, good morning. Lawin ko paano magyuda ka kay Marso. Sige po. So mga kabeli, ayan shout out Kuya Len Atining. Happy birthday, happy birthday. Birthday Michael, batiin mo muna. Happy birthday po. Ama chup-chup. Shout out mo daw si Kuya Rod. Shoutout Kuya Rod. Kuya Roy. Kuya Roy, shoutout po. I love you Ate Gemma. I love you, Ate Gemma. Parang Mama chup-chup. Yung mama chup-chup sila ate. Ano mo? Ate Jo. Shoutout po. Pumapogi ka daw, sabi ni Ate Jo. Yan totoo. Yan totoo. Ingat tala, ingat. Okay mga kabeli, magsiset muna tayo. Thank you. Hindi ka na para po yung Japan. Mga kabeling, si Michael. Yan ang ginagawa mo? Magano po kami ng tubig, papakulo ng pasta. Yung mga watcher, hindi nyo po kunin? Ay, Watcher dito. hello po. Mga nanay, hello po. Okay. Good morning po. Okay mga kabeli, start na tayo. So, happy birthday Ate Ning from New Jersey. Yan. So yan, may 2 kilos lechon belly tayo. Roast beef, may 2 kilo tayo. Pancit mix, isang food tray. Ha? Marami. Tapos meron tayong 100 food pack, spaghetti chicken na ipamimigay dito sa mga kapitbahay ni Ate Ning. Ano masasabi mo ko? Wala po. Ha? Wala masasabi? Yun nga pala si John Paul, nagkaroon siya ng emergency kagabi. Hindi siya nakasama ngayon. So na-aksidente yata yung bayaw niya. Yun o. Ano yan? Favorite po ni Michael, hotdog. Ayun, hotdog. Dito batiin natin si ate yung may birthday. Hello! Kamusta kayo? Maganda ang ano ni Kabeli. Set up. Set up, oo. Pagkain, dinapit, ay wala na. Ate Ining and Kuya Al. Al, oo. Kaya tiningan Kuya Al, ano Thank you. niya, Thank you. para sa mga bata. Okay
Okay po, start na po kami ate. Anong name niyo po? Ha? Anong pangalan po nila? Delia. Ate Nelia. Yan. Tapos si Ate Kuya, Nelia, si, wow. si ate Kuya Edgar, mister niyo po. Oo. Okay. Kuya Edgar, hello. Start na tayo, Kuya Edgar. Okay, sige. Thank you. Thank you. Apo, tita. Thank you. Yung mga belly, start na tayo sa ano natin. Ano tatakpan, Michael? Dahil titimplahan pa yan. Sa mga belly, start na sila sa... So may pasta tayo, 8 kilos. Yan. So fiesta, baka naman. Tapos ito na yung roast beef natin. Unahin na natin, medyo may katagalan to. Habang nagmamarinate pa si Jepoy ng ating chicken. So okay, game na tayo. Okay mga belly, start na tayo. So pakukuluan na natin itong ating roast beef. So meron tayong carrot saka celery. Ito lang ba yun, Ken? Wala na tang? Nor seasoning mga kabeli. Road baking 2 beef cubes. Mustard mga kabeli. Black pepper. Tapos mga kabeli, tatakpan na natin to. Meron tayong 2 beef cubes. So, 2 beef cubes. Tapos mga kabeli, yung ano natin, yung takip na yung pressure cooker. Bumagsak, wala siyang handle. So, sana mapagana pa natin. Yun. Wala yung handle. Ayos. Yung mga belly, balikan natin after 30 minutes yung roast beef. Tapos yung pasta ni Michael malapit na. So mag-i-start na tayo magluto ng sauce ng spaghetti. Jepoy, sunod mo na yung manok. Apo. Ayos na. Okay na. So nakasalang na yung lechon belly natin mga belly. Spaghetti sauce muna tayo. So ayan, habang nakasalang si roast beef, ayan, gumana pa yung ating turbo. Okay, start na tayo mga belly. So mga belly, kailangan 10 AM, naka-ready na tayo para mamigay. So time check tayo, alas 20, 9:20 mga belly. So pwede naman tayo mag-adjust kung mga 30 minutes lang, siguro pagbibigyan naman tayo. Okay, butter mga kabeli. Butter. Cooking oil. Belly, may garlic tayo. Onion. Belly, may 2 kilos tayong pork giniling. So, anin lang natin ang konti. Giniling mga belly. Belly, maglalagay lang tayo black pepper. Okay mga belly, balikan natin after 10 minutes para wagin yung sauce natin. Okay mga belly, start na tayo. So maglalagay na tayo ng spaghetti sauce.
So 8 kilos na spaghetti sauce natin. Yan, direkta mo na dito yan. Yan, diretso mo na. Po mga kabeli. Yung ate, naglalagay na tayo ng keso. Habang naglalagay si Michael ng sauce. Ate, naglalagay na tayo ng ketchup. Tapos mag-add tayo ng tubig. So meron tayong brown sugar mga kabeli. Beli, hintayin lang natin to mga 5 minutes. Pakukuloyin lang natin yung pasta na sauce natin. Tapos maglalagay lang tayo chicken cubes. Okay na to. Okay, balikan natin after 5 minutes. Beli, maglalagay na tayo ng chicken cubes. So, meron tayo 5 pirasong chicken cubes. Beli, titikpan na ni Michael. Napakatarap po mga kabeli. Spaghetti, napakatarap. Beli, lalagay na natin yung hotdog. Okay mga Beli, okay na yung ano natin. So, okay na yung spaghetti sauce natin. So, lipat na tayo. So, chicken, fried chicken tayo ngayon. Para makapagpak na. Mga Beli, start na tayo sa fried chicken mga Beli. Chicken spaghetti mo mga kabeli. Ito po. Nasaan? Ito, ang dami. Dinadagdagan na natin po mga kabeli. Tempura po mga kabeli, napakaganda po. Kaya, tempura. Kala ko siya, no? Ayun, tempura. Si Michael po yung gumagawa ng tempura natin. Ayun, napakaganda po Ilang ng piraso tempura. ba, Michael? Marami po to. Kaya po, order na po kayo kay Kabeli. Bilang ka Michael. Hindi makakay, Michael. Si Chef A. Mga kabili, pwede na kaming mamigay ng chicken spaghetti.
makikita mo itong pogi-poging yung paring Jepoy. Ako, harap ako. Pogi-poging Mike, eh? Hi po mga kabeli. Hello po. Bibigay sa mga bata. Ayan, hindi pa na pala kagad yung ating bahay na. Ay, hindi pala yan. Mga kabeli, start na sila mamigay. So habang tayo nagluluto, nagpapak si Jepoy sa likod. Tapos sila na mag-i- Naayos ba? Naayos ang dapa. Ito, Probi! Naglagan sa ako na pati! Ang alam pong po siya. Kayo magulo, ha? Sama tayo, sama kami! Oops! Oh, sama kami. Oh. Sa YouTube yan. Hello, si ate. Ting, palto ka. Yeah, wala sige. Ito ang number. Wala yan. Wala kayong number. Wala may number ka. Wala may number. Padala yung number, ala. Preme. Ano sa, ano ka, hindi pa sa Hindi, kahit uwiin nyo na. Sige. Daga, kailangan nyo natin yan. Walang doon. Sige. Dito na. Dali mo na nga dito. Dali mo dito. O, dito na. Sige, ang number. Okay. Pakita nyo lang. Kahit doon kayo kumain. Pwede na kayo umuwi. Ay, uwi nyo na. Sige, uwi. Pwede na kayo umuwi. Para hindi kayo nakabila. Oh. Pila. Tawagin na tayo. Yan sa yan ang doon. Pila. Ayan. Okay. Magaling ako din. Balik ka naman. Ano pasok mo na sa loob? Hindi, ito din yung Ayan, bigay mo na. Doon ka sa tabi. Driver ka pila din. Hindi ka dyan. Driver ang pila. Bagay, gagawin mo lang. Hindi naman na pinili. Piling at lumban mo ini. Kumakain na siya. Ano po ba yan? Una na po itang anak. Yan, halaman mo. Saka mo? Oo, dito na! Ay, may kasama. Dalawa yung sa'yo. Stop nyo, dalawa. Dalawa po yung stab ko. Binyan anak mo. Nandun po. Nagdalo po kung ano, kaya dumaan na lang po.
Dalawa yan kanina. Oo. Asan yung sa kapatid mo? Uy, ito pa isa. Asa yung stop niya? Sabi sa'yo wala proxy, dapat sama yung mga bata. Kasi mo yan, wala akong abi. Ano? Dali. Sarado mo yung pasya, bami tayo. Tatanggalin na na. Bilisan mo. Dali lang nagbabalot na. Naubusan. Yung mga kabeli, pang 100 na po ito. Pero may bakat pa si kabeli. Chicken. Mga kabeli, sa pansit na tayo. Sa bawang. Sibuyas. Para ito pag-muli ko tayo. May magmoy. Chicken breast. Okay, balon-balunan. Ay, balon-balunan. Ito yung soup stock natin. So, pinakuluan natin yung mga ulo na ipon. So, kinuha natin yung kasal. Lumagad tayo tubig. Chicken cubes saka shrimp cubes. For seasoning. Black pepper powder. Oyster sauce. So brown sugar mga kabeli. Hawak ko ang camera. Anton. Mga kabeli, ito yung beyond natin. Pancit mix ang ginagawa natin mga kabeli. Ay mga kabeli, titikman na ni Michael yung natin pancit. Tikman ko po mga peli, pero iipang ko po muna. Ang sarap po mga kapeli, napakasarap. Napakasarap po mga kapeli. Okay na yung pancit natin mga kabeli. So gagawa na tayo ng
Mga Beli, gagawa na tayo roast beef sauce. So yung roast beef natin, okay na oven na rin natin. Tapos, yun na, ano na lang, tempura na lang, last natin. Wow, God. Okay mga Beli, start na tayo sa ating roast beef sauce. So white sauce. So mga Beli, harina. Nagad tayo ng konting harina gawa na, ay konting mantika gawa ng ayaw mag-melt ng ating harina. Nestle cream. So meron tayong mushroom. Ano to? Cream of mushroom. Cream of mushroom mga Beli. Tapos ebap. So mga Beli, maglalagay tayo isang chicken beef cubes. Black pepper mga kabeli. Mga kabeli, palalaputin lang natin to. Tapos okay na. Tapos Tempura mga kabeli. So mga kabeli, okay na yung white sauce natin para sa roast beef natin. So yung roast beef natin, hindi ko yung slice dahil super sa lambot mga kabeli. So tinitor lang ang kailangan para maiwa. Gasa ko lang mga tito cars. Palo lang mo lang, palo mo lang. Mga belly, okay na. So ito yung ating lechon belly roast beef. So pansit mix. So ito yung sauce ng ano natin na tempura. So patapos na si Jeffrey. Poy, tapos na yung tempura natin. Okay. So tapos nagsasayang na si Michael. Binaba ko na po. Binaba mo? Oh, nakababa na nga eh. Salamat po. Para kanina yan. Ha? Ate po. Ay, sorry. Okay mga kabeli, ayun na, tapos na, pasok na natin sa loob yung order nila. Mga kabeli, ito na yung tempura natin. So tapos yung sauce. So ito na yung last na order sa atin, nila ma'am. Yan na, happy birthday po. Yan, tita. Tito Al, yan, thank you. Yan mga kabili, ito po yung mga lunch natin. Ito po, 320. Ayan po yung mga kakain. Hindi ka kasama. Kami lang. Hindi, kasama po ako, gutom po yung Masarap na hapunan. Kami yan? Tangali. Big tawag. Ingles ng Gigi. Walk me. Okay mga kabeli, tapos na tayo sa food charity, saka sa mga order nila Ate Ning. Yan, happy birthday, maraming salamat. So nandito yung mga kapatid niya. Yan, napakaganda. Birthday, Ted! Happy birthday!
Thank Thank you, Kuya. Thank you. Alin, ning-isip. Ayan, siya po yung panganay niyo? Pangalawa. Pangalawa sa Yung panganay. isa nandun niya. Okay. Kapag matanda sa kanya. Nadagdagan ng ganda niya dahil birthday niya. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sambagsak. Yeah. Okay mga Bele, tapos na yung charity. Ingat na lahat. God bless all. Thank you.